Okay, dun sa naku-curious, ano ba yung auto darkening? Ito yan. Tatry kong i-focus sa loob yung cellphone kung magagawa ko ng paraan. Tatry ko. Yan, kapag hindi pa nag-spark, ito itsura niyan. Pero try natin kapag ginagamit na. Hindi ako expert na welder, kaya ito I try my best. Papansin nyo, automatic magdidilim siya. Kaya yun yung protection sa mata. Hindi kagaya nung sa manual na aabutin yung bago ka makakurap, tinamaan na yung mata mo nung bilis nung liwanag. Okay. Lahat ng item na darating, lahat yan dumaan sa proseso. And may warranty naman ako. Basta nandito pa sa Taiwan, wala kayong aalalahanin. Sasagutin ko lahat ng problema. Salamat.